lutuin ang ating pork. Yes, pork. Pakuluan muna natin po ang ating pork para madali na siyang lutuin. And then, add some water. And then, add salt. So, gamit ko ang aking maliwagang sandok. So, paluin lang po natin at spread lang natin ang ating so, pakukuluan lang natin po yan para madali na siyang lutuin pag ginisa na natin siya. So, yan. Separate natin pakukuluan ang ating baboy with taba. Yan. Pot. Yan yung ating pots ng pork. So, yan. Ayan lang natin na kumulo at maubos yung kanyang sabaw. Ilalim mo natin ito.